Ang scoop doon sa malinis. Parang lahat ni. Pani. Yung wala na pagsabi ng ito. Apa ni? An, kasatan na bisa ka. Sumabutag ko eh. Ha? Kasatan ka. Sakto ko nga nagbulag kayo. Nagbulag ng video lagi pa pa. Buwan. Parang dapat tao para po doon. Ano na kahit saan?
Thank you.